Hi guys, good morning, good evening, good afternoon to each and everyone. Welcome back again sa ating channel. So on today's video, it's very different kasi hindi siya makeup. So di ba everyday different? Kaloka, wait. Alam niyo kung bakit ko sinasabing everyday different? Everyday different, everyday different kasi everyday naman talaga, bago sa akin yung lahat ng mga ginagawa ko. Yung mga in-upload ko is mga bago sa akin. So, pasensya na kayo kung medyo maingay yung mga kapitbahay, yung mga naririnig yung mga music everywhere. So, yun. So, today, share ko sa inyo pala yung pagpapagawa ko ng aming kusina. So, as you can see, kung makikita nyo sa lahat ng aking mga videos, before, is sobrang bare yung aking bahay, walang color, walang kusina, walang CR, mga ganon. May CR kami pero hindi ganon kaganda, kaya hindi ko siya ba-vlog. Pero, nagpagawa na ako. So, at this point in time, na ina-upload ko tong video na to, nagawa na po yung aking CR. And, sa ngayon, ang i-share ko is hindi yung CR. May video din tayo ng CR. Tapos, So, ang gagawin natin, i-share ko sa inyo yung aking kusina. Kusina. May kusina na kami. Siyempre, matagal na yun, di ba? Matagal na siyang nagawa actually. Ngayon ko lang i-upload kasi ang dami kong i-upload. So, yun. Ngayon ko lang siya i-upload. Di ba? Ang saya. Anyways, let's go guys. Kasama ko pala si Hubby ngayon. Nandito siya sa likod ko, natutulog. And kung nakikita nyo naman, iba na rin yung ating background. I-upload ko din yan. Okay? Kung saan makakabili ng murang Secret. Ayan. So, marami tayong i-upload everyday. Dahil dito sa Pilipinas, marami tayong ganap. Maraming hanash. Maraming ganap. Super. So, yun. Late upload na ito actually. Kaya, push. Let's go to the video. Guys, so isa-slow-mo ko lang yung video kasi yung video na nakuha kong clip is sobrang iksi lang. So isa-slow-mo natin ano. Ayan, so as you can see, medyo naghahalo na dito ng semento yung aking bayaw and na ready na rin niya pala yung kanyang anong aming kusina. Actually, ano na siya, yung talagang ano na siya, yung buo na siya yung aming lababo, buo na siya. Tapos, ang nakuha ko na lang na clip is kukonti lang. So, kung makikita nyo dito, i-explain ko na lang. Isa-slow mo ko kasi sobrang onti lang. Nahiya kasi ako mag-vlog na nandun siya nagagawa, diba? So, ayan. Nung makikita ninyo, buong-buo na yung aking kusina. Ayan, buo na siya. Ang kusina namin is nasa ilalim ng hagdanan. O, diba? Ang saya. Kasi maliit lang yung bahay namin dito, guys, sa Manila. Sobrang liit lang. Kaya, minimalized ko lang siya. Kumbaga, kung ano yung dapat ilagay, yun yung dapat ilagay. So, kung makikita nyo dyan, ganyan siya. Buo na siya. Late na ako, diba? Late na yung pag-video ko. But anyway guys, ilalagay ko sa inyo kung magkano ang nagastos namin dyan, magkano na ngayon ang presyo ng mga simento at buhangin. O, diba? So, yun guys. So, dito naman, kung makikita nyo guys, diba, nagwawali si Honey sa labas. Ganyan kami pag umuwi ng Pilipinas. Linis to the max. Ayan. So, ayan, buo na yung aking, after 28 years, buo na yung aking lababo, pati yung aking kusina, may tiles na rin siya. So, mamaya guys, i-discuss ko sa inyo kung magkakano yung presyo ng tiles, magkano yung nabili namin, tsaka saan namin nabili. Ay, hindi ko pala masasabi kung saan nabili kasi may panibago akong vlog about that. So, yun. I-share ko sa inyo mamaya kung saan ako nakakapamili ng
tiles. But this time, kung makikita ninyo, buon na siya. Ayan na, ready na siya. Pero actually, hindi pa siya tapos to the highest level na tapos-tapos. Kasi kulang pa din. Kung makikita nyo dito, wala na talaga akong ibang video yung may aano guys. At ito na lang talaga yung nakayanan ko. So, yan na siya. Buon na siya yung aming kusina. Ganyan lang siya. Oh, ganyan na siya. White lang siya. Tapos may lababo, mayroon kaming gripo. Mamaya, isi-share ko sa inyo yung itsura niya na buo na. Ayan guys, yan na yung kabuuhan ng aming kusina, yung aming lababo actually. And kung makikita nyo, may cabinet dyan. Additional na lang yan, ginawa yan ni hubby. And ikukwento ko sa inyo yung full detail niyang cabinet na yan. But this time, ayan na yung itsura ng aking lababo. Hindi pa siya literally tapos. Ay, may nagpupukpok. Ano ba yan? Hindi pa siya tapos literally kasi hindi pa siya rado yung ilalim. But, yan na siya. Ginagamit na namin siya ngayon. Yan na yung itsura niya, yung full niya na ano. So, yes. Kusina lang naman tayo. Ayun, lababo lang naman tayo. Kusina yung pinag-uusapan. So, dyan lang muna tayo, no? Pag mayroon ng mga development again, i-upload ko na lang din ulit sa inyo, guys. So, ayan guys, yun. Naku, pasensya na kayo kung marami kayong maririnig na mga lagari, mga sound, no? Pero yun, nalakasan ko na lang yung boses ko para marinig ninyo, no? So, yun na nga yun, pinakita ko na sa inyo yung ating kusina. And so far, yun pa lang yung nakikita nyo, yun pa lang yung nagagawa sa aming, ay si, kusina, di ba kusina? So far, yun pa lang yung nagawa sa kusina namin and hindi pa siya fully tapos talaga kasi marami pang dapat gawin. Wala pa kaming cabinet, wala pang ilalim, hindi pa sarado, hindi pa talagang finish. Ang ginawa lang kasi namin is yung ibabaw pa lang kasi para magamit na namin pang hugas, magluto, diba? So, yun yung mga necessary na kailangan namin gawin. So, isishare ko naman sa inyo ngayon yung prices ng mga ginamit namin sa kusina na yon. Sa ngayong panahon na to, kasi syempre, diba, marami na tayong mga, lalo na yung mga OFW natin na hindi na nagpapagawa ng bahay. At least alam nyo na, meron na kayong mga hint o meron na kayong mga idea kung magkakano yung mga prices ng ating mga materialist dito sa Pilipinas. So, nakabili ako ng lahat kasi ito, pero FYI lang sa inyong lahat guys, ha, yung mga nabili ko, yung mga nabili kong materials is discounted na kasi hinanap talaga namin kung saan yung mga discounted prices ng mga hardwares and meron tayong mga naging kaibigan ng mga hardware supplies na kahit pa paano binigyan tayo ng konting discounts. Okay, so yung tiles namin guys is 30 by 30 ang ginamit doon sa kusina. Ang nabili namin is 30 pieces. 30 by 30 tapos 30 pieces. Ang price ng 30 by 30 is 28 pesos. Ayan, yun yung pinakamura, discounted sale, sale na yun siya. Ah, hindi siya sale, actually, yun talaga yung price na yung white na yun is 28 pesos. Ayan. Tapos, ang binili ko is 30 pieces. So, yun yung nabili kong tiles. Ayan. Tapos, may grout. Pag may tiles ka, dapat may grout. So, 1 kilo ng grout is nasa 90 pesos. Ay, hindi. 30 pesos, mga ganun. Tama ako eh. Kasi discounted yun dun eh. So, 30 pesos yung isang kilo ng grout. Ayan, white color ang binili ko. Isang kilo is 30 pesos. Tapos yung semento dito guys, ang isang pirasong semento dito is 220 isang sako. So, dalawang sako ang binili ko sa mga nasa 440 pesos. Tapos, yung binistay, alam niyo yung binistay, yung buhangin na pinong-pinong salang-sala na. Tawag dito sa Pilipinas is bistay. Mumili ako ng 12 na sako. Yung maliliit na sako lang yun ha, kasi ang wala sila ditong binistay, yung pinong buhangin na isang malaking sako. Meron man, pero mahal, mas mahal. I mean, hindi ko alam kung anong pinagkaiba nila, kung mas makakamura ka ba sa isang sakong malaki o isang maliit. Pero, each binistay na sako is 23 pesos. Yung ganito kalaki. Ganyan kalaki.
Ganyan kalaki. Ganyan. Yun yung pinong buhangin. It's 25 pesos each. And bumili ako ng 12 piraso. Tapos yung lababo ko, nagkakahalaga siya ng 400 pesos. Yung gripo ko is 400 pesos. Kasama yung gripo na yun, may kasama, wala pa siyang kasamang yung konektado sa ilalim. Okay? So, yung marami ako dito, yung PBC na didos, hindi ko alam kung 180 or 80 pesos yung ano, yung didos, yung kulay orange na PBC. Yan. Tapos, hollow block is 15 piraso, 14 pesos ang isang hollow block dito sa Pilipinas, guys. Tapos, bumili din ako ng 2x2 para doon sa yung parang ano niya, yung parang para mabuo, alam mo yun, papatungan ng semento, ganyan. So, bumili ako ng 2x2, tag 60 yata ang isa ng 2x2, bumili ako ng dalawa yun sa lababo na yun. Kasi marami kami mga extrang 2x2 na hindi ginagamit na yun ang ginamit namin. So, nakatipid ako dun sa 2x2. At yung mga, yung ang tawag nito, yung ang tawag dito, yung bag, isipin ko nga muna, yung bago mo lalagyan ng semento, meron siyang ganun, yung papatungan ng semento. Yun, so, nakatipid ako doon kasi bumili lang, meron din kami mga extra dito, mga plywood para patungan ng pinatungan ng semento para dun sa kusina, ay dun sa lababo. So, nakatipid ako doon. So, ito lahat ng gastos ko. Actually, hindi pa to lahat-lahat kasi meron pang mga maliliit like mga V, ano ba yun, mga elbow, mga ganun. Maraming mga ganun na ganap. Meron pang mga nail tech, mga ganun. Maraming ganun. May mga ano pa. So, kasi hindi ko siya buo lahat nabili ng one time. Nabili ko siya pa isa-isa. Eh, natapon ko na yung resibo. Ang pinaka nakasulat lang dito is yung talagang pinaka nabili ko ng lahatan. Ito talaga yon. Kasi pag maramihan kasi, pag malalaking price, madaling isipin, madaling kalkulahin. Pero pag yung maliliit, sa 10, mahirap isulat-sulat lahat. Pero hindi ko talaga nasulat lahat yon. So, ito yun ang lahat yung mga nabili ko. Okay? Bahala na kayo magsulat kung magkano. Ayan. Magbilang kung magkano. Basta yun ang naano ko. I hope guys, meron akong naitulong sa inyo kahit papano. Meron kayo natutunan kung magkano ang presyo ng ating mga materials dito sa Pilipinas kahit papano. Ayan. So, yun lang. Bukas ulit tayo. Bukas ulit. See you. Thank you for watching. Be safe, stay healthy, and mahal na mahal ko kayo. Peace!